Yun. Ang oras na. Oras na ba? 8:43 na, tulog pa rin. Naalala nyo nung si Choy, ginising natin, tulog, pinagising natin. Yung gagawin natin dyan, kay Andre, kay Kuya. Yan, pag alas 9, natulog pa rin. Ayun, sarap pa ng tulog. Gagawin natin para makaganti yung isa. Gisingin natin. Sarap ng tulog nito eh. Boy. Boy, gising na. Yeah. Gising na, matutulog ulit tayo. Uy. Nakapasok ko yun eh. Uy, alas 9 na. Nakakuha na ako ng soft drinks. Tulog ka pa rin. Gising na. Uy. Gising na. Gising na, matutulog na tayo. Natulog na nga ako eh. Buisit na siya. Isa pa. Isa pa. Uy. Natulog ako. Hindi ka talaga gising. Boy. Boy. Baka mo yun eh. Ha? Gising na. Ay, ikaw matulog yun. Boy. Hoy! Gising na. Baka pitulog tayo. No. Gising ka na? Aga pa eh. Sarap tulog. Ano? Masaya? Ayun na, pitulog. Takban na nga yun eh.